Hey, what's up sa inyo mga tropa, and welcome back sa panibagong episode ng nhikxTV. So for today's video, sasagutin ko yung mga questions regarding sa Facebook recovery. Okay, so mga manok. So yun nga, pabalik tayo dahil marami nag-PPM sa akin regarding sa may Facebook recovery. So kuya, pahelp naman po, pa-recover naman po ng Facebook account ko dahil ayun po yung ginagamit ko sa online class ko. Nandun po yung account ko sa Mobile Legends, nakabind po. So, ang daming questions no, na hindi ko agad ma-replyan dahil sobrang dami, sobrang nag-PPM sa akin sa personal Facebook account natin at sa nhikxTV page natin. So, sobrang dami talaga. Sorry kung hindi ko lahat ma-replyan dahil sobrang dami nyo talaga. So, kaya ako ginawa itong video na ito ngayon para sagutin ang inyong mga katanungan mga tropa. Pero bago tayo mag-umpisa mga tropa, no, kung kararating nyo lang sa aking channel, eh syempre huwag nyo nakalimutang i-hit ang subscribe button at notification bell, and dahil para manonotify kayo at ma-update kayo sa mga panibagong Android tips and tricks na i-upload natin. Okay, so tara, umpisan natin sa question ni Julian Villaril. Okay, so sabi niya, Lods, paano kapag one name yung account? Ang hirap i-recover eh. Alam mo ba kung paano? Okay, so ito yung laging sinasabi ko sa inyo mga tropa, na kapag gumagawa kayo ng Facebook account or meron kayong Facebook account, okay? So wag na wag nyong i-modify yung mga pangalan nyo sa Facebook, yung full name nyo sa Facebook, okay? So usually kasi ang ginagawa nyo, binabaliktad nyo yung spelling ng pangalan, yung iba naman nickname lang ang nilalagay, yung iba naman, ibang pangalan talaga yung nakalagay, hindi yung tunay na pangalan nila. So, wag na wag nyong gagawin yan mga tropa, dahil kapag dumating sa point na kinakailangan nyo nang i-recover ang inyong mga Facebook account, so, eto yung mangyayari sa inyo ngayon mga tropa. At once na manghingi sa inyo si Facebook ng valid IDs or documents, hindi tugma yung ibibigay nyong information kay Facebook. So, kung hindi tugma yung pangalan na nilagay nyo sa Facebook account nyo at yung valid ID na sinabi nyo kay Facebook, so hindi nila ibibigay sa inyo or ipaparecover sa inyo yung mga Facebook account nyo. Kaya kung ganito yung sitwasyon no, nakatulad ni Julian Villaril, hindi ko masasagot kung marerecover mo pa yung Facebook account mo, kasi ganun nga yung sitwasyon mo. Pero itry mo na lang din yung procedure natin. So meron tayong dalawang in-upload na how to recover Facebook na without email and phone number. So pwede mong panoorin yun, Julian, so para mali natin makatulong sa yung video na yun. Next question naman tayo no, nananggaling kay Arken TV. So sabi niya, boss, ano gagawin pagkatapos ma-receive ang email ni FB? Okay, so ayan no, congratulations sa'yo no, dahil nag-email na sa'yo si Facebook. Malapit ka na sa katotohanan katropa, dahil once na nag-email na sa'yo si Facebook, ibig sabihin nun mga tropa, meron na sila sa'yong isisend na verification code at isang link na kung saan pwede mo nang i-reset ang inyong mga Facebook password. So, yun nga, congratulations sa'yo kapag ganun na yung nangyari. At pwede mo na rin, yun na, recovered mo na yung Facebook account mo. Napakasimple. Next question naman tayo na manggagaling kay Bonifacio Tanaga. So, sabi niya dito, pre, bakit sa akin hindi lumalabas yung last part, yung code? Pagkatapos ko maglagay ng active Gmail, nanghingi lang sila ng ID picture ko, tapos wala pa rin hanggang ngayon. Okay, so kung ginagawa nyo or sinusundan nyo yung procedure ko, yung merong mga trusted contacts, kapag hindi sakaling lumabas sa inyo yon, no, at ang lumabas lang is nanghihingi sila ng valid IDs. So ang gagawin nyo mga tropa, mag-capture kayo ng dalawang valid ID or documents, no? Kung wala naman kayong valid ID, for example, birth certificate, pwede yun mga tropa. No, basta valid, andun yung pangalan nyo, yung full name nyo. Okay, pero much better kung valid IDs, no? Mag-capture kayo ng at least 2 to 3 valid IDs. Picturean nyo ng buo, kailangan kitang-kita yung full name nyo, yung address nyo, birthday nyo, yung mga ganon. Then, yun na, i-ano nyo lang, i-insert nyo lang dun sa may mismong, may nakalagay dun, choose files eh. Okay, may nakalagay dun, choose files, then dun mo ilalagay yung mga picture na kinapture mo. Then, send mo na lang mga tropa, and hintayin mo ngayon yung magiging feedback sa'yo ni Facebook. Next question na manggagaling naman kay Alnor Basher. Sabi niya, sir, paano kung Hotmail ginamit ng hacker? May pag-asa pa ba kaya yun? Okay, so ito yung usually na nararanasan or na-experience ng mga katropa natin dyan na nahack ang kanilang mga Facebook account. So, ang ginagawa ng isang hacker, ginagawa niyang Hotmail yung account nyo, yung mga email accounts nyo. Okay, so medyo wala akong masyadong ideya dito mga tropa regarding dito sa hotmail na ginawa ng hacker. Pero meron lang ako isang possible na nakikitang paraan para makakuha pa kayo ng verification code na manggagaling doon sa hotmail na ginawa nila. So ganito yung gagawin nyo mga tropa, no? Gumawa kayo ng hotmail account. Okay? Kapag gumawa kayo ng hotmail account, kung ano yung hotmail na nakalagay doon sa inyong Facebook account, ganun na ganun din dapat. Dapat kopyang-kopya. Kung may number, kailangan kopyang-kopya. Kung may capital letter or small letter, kailangan kopyang-kopya mga tropa. No, nagets nyo mga tropa? No, ibig ko sabihin dito mga tropa, gumawa kayo ng hotmail account na katulad na nakita nyong hotmail dun sa inyong Facebook habang nire-recover nyo yun. Okay? No, kapag kailangan na mag-send ng code, try nyo lang mga tropa. Hindi ko sure kung gagana to, pero ito yung possible na pwede nyong magawa mga tropa kapag naging hotmail na yung email nyo. Okay, ulitin ko mga tropa para maliwanagan kayo, no? Gumawa kayo ng hotmail account na katulad na kapares dun sa hotmail na iniba, no? Ng hacker. Then, try nyo. Pag mag-send kayo ng code, mali nyo dun mag-send ng code sa ginawa nyong hotmail. Then, that's it. Pwede nyo nang, possible na pwede nyo nang ma-reset ang inyong mga Facebook account. Next question naman tayo na manggagaling naman kay Altsman Langit. Sabi niya dito, pag hindi device na po, kasi nawala. Okay, ibig niya sabihin dito nawala yung cellphone niya. So, hindi na same device yung pang-re-recover niya. Okay, so tulad nga ng sabi ko kanina, sa umpisa, kapag hindi same device, hindi same location, hindi same internet connection, kahit yung isa doon hindi mo magawa, medyo mahirap talaga ma-recover yun na tropa dahil hindi nila alam na iba pala, ibang tao pala yung nagre-recover ng mga Facebook account nyo. So, hindi sapat kung hindi same device mga tropa. So, yun, kung hindi same device, medyo malabo talaga ma-recover yung mga Facebook account. Sabi naman ni Drox Gaming, paano po pag may lumabas na choices tapos ito? So, ang choices niya is Gmail, Windows Live, Hotmail, Yahoo Mail. Paano po? Okay, so kapag napunta ka dito sa section na to, ito kasi yung mga emails na possible na meron kang si-9in na backup email, no? Ibig kong sabihin, kung meron pa kayong ibang email address na si-9in dati sa inyong mga Facebook account, so pwede kayong mamili dyan. Kung meron kayong Gmail, no, pwede nyo i-select yan para ma-recover ang inyong mga Facebook account. Kung meron lang naman kayong na-sign in na Gmail account dun sa dati nyong Facebook account. Kung wala, hindi epekto tong mga options na to mga tropa. So kung napunta kayo dyan mga tropa at wala naman kayong si-9in na ibang email address, useless din to mga tropa sa pagpipilian na to. Sabi naman ni J. Mark A. Diaz, Lodicakes, paano po kung sa PC? Okay, so same procedure lang, Lodicakes, J. Mark A. Diaz, no? Same procedure lang kung ano ginawa natin sa Android phone. Kung napanood mo ang tutorial, ganun na ganun din yung gagawin mo sa PC mo. Sabi naman dito ni Jerome De La Rosa, idol, need ko po magpatulong, na-hack kasi account ko kanina lang. Ginawa ko po yung tinuro nyo pero wala pong lumabas na how can we reach you. Okay, so relate lang din to sa unang-unang issue, no? Kapag hindi same device, hindi same location, hindi same internet connection, hindi talaga lalabas si how can we reach you. At last, no, ang sabi naman dito ni Rima Elisa o Reba Monte, sabi niya, bakit sa akin nakalagay your information couldn't be submitted? Okay, so eto lagi lumalabas mga tropa, your information couldn't be submitted. Ibig sabihin niyan mga tropa, hindi sapat yung information na naibigay nyo kay Facebook para ma-recover nyo ang mga Facebook account nyo. Okay, so yun nga, unang-una, dapat same device, same location. Paulit-ulit lang ito mga tropa, same device, same location, same internet connection. Kapag isa doon hindi nyo nagawa, medyo mahirap talagang i-recover yung mga Facebook account. Pero try lang ng try mga tropa, possible pa rin na mare-recover nyo yan mga tropa. Okay, so kung sakasakali naman na hindi mo na talaga ma-recover ang inyong mga Facebook account, no? And merong isang hacker nga na for example na medyo nagpo-post ng mga hindi kaaya-aya, so ang last na lang na pwede mong gawin para mawala yon is i-report nyo yung Facebook account nyo na na-hack. Okay? So, eto mga tropa, meron ako sa inyong short clip na ipapakita kung paano nyo i-re-report yung Facebook account nyo para permanente na ma-delete na. Okay, so nandito tayo sa Facebook application, no? And, makinig mabuti sa sasabihin ko dahil napakahalaga to. Okay, so, you need at least 15 Facebook users and above. Okay? So, kailangan ng 15 Facebook users na magre-report ng inyong Facebook account. At minimum lang yung 15 Facebook user, ha. Kailangan 15 pataas, 20 to 30 person na magre-report ng inyong Facebook account para mapansin ni Facebook. Okay? So, for example, ito yung sorry sa random na makukuha ko, ha. For example, ito yung Facebook account mo, and pindutin nyo tong tatlong tuldok dito sa may gilid. Okay? Pindutin nyo yan, and select nyo tong find support or report profile. Okay. So, yung 15 person na yon and above, no, for example, meron kang 30 na tropa na nagpapatulong ka para ma-report tong Facebook account mo, para permanenteng ma-delete na, is kailangan pare-parehas kayo ng report issue. Okay, so ano pipindutin nyo? So, pindutin nyo tong I want to help, select nyo yan, and iselect nyo tong hack. Okay, pindutin nyo yung hack, then next muna yan mga katropa. Okay, so once na pindutin nyo yun, then done na mga katropa. Ibaback ko na to, hindi ko na i-done. Okay. Okay, so ayun lang mga katropa, dapat pare-pares kayo ng reports. Hindi pwedeng iba-iba mga katropa, kasi pag iba-iba, malilito si Facebook kung ano yung nireport dun sa account na yun. Okay, so kailangan yung 15 person na kinausap mo na pataas is kailangan same issue. I want to help, then hack. So yun lang mga tropa. So that's it mga tropa, and I hope na nasagot ko ang inyong mga katanungan about sa pagre-recover ng inyong mga Facebook account. Kung may mga katanungan pa kayo na hindi ko nasagutan, eh pwede nyong i-comment dito sa baba at sisikapin natin yung replyan mga tropa. Kung may mga nasabi din naman ako mali, eh pwede nyo rin i-comment dyan sa baba, no? At syempre, hindi naman talaga ako totally expert dito sa pagre-recover ng Facebook account. So, minsan na rin ako naging biktima ng isang hacker. So, ganun din, di ko din na-recover ang aking Facebook account. Bagamat etong mga information na naibibigay ko sa inyo ay ito lang naman yung mga ilan na idea ko na possible din na makatulong din sa inyo. Abangan nyo pa yung mga susunod na Android tips and tricks natin dito sa nhikxTV. Kaya hindi ka pa nakasubscribe mga tropa, ay isubscribe mo na yan mga tropa, at i-hit mo na yung napakaliit na notification bell dyan sa gilid, dahil marami pa tayong pagsasamahan dito mga tropa. Marami pa akong Android tips and tricks na i-share sa inyo. So hanggang dito na lang muna mga tropa. Stay safe, God bless, peace yo. Peace, peace, peace.